Tutok sa iyo. Good job. Ang batang gustong-gusto na talaga ang tubig, samantalang nung umuwi sa Pilipinas, ayaw. Subscribe to my channel! Ay, mga choreographer, videographer. Good morning, ito po yung mga punong abala. Si Madam na may-ari ng bahay. Magpapablessing kami. Charot. Nakakapagod yung hampas ng alon. Lucius! Buti hindi umiyak. Pinaswim nyo na? Pinaswim nyo na? Hey everyone! Welcome back to another day in the life of an immigrant Filipino nurse here in the USA. And today guys, nandito po kami ngayon sa Destin, Florida. Together with the Filipino community na mga kasama namin sa Georgia. Ano lang kami, 3 days vacation lang kami. Para sa video na ito. Nag-rent kami ng Airbnb na may 11 rooms, I believe. So, dito kami sa second floor. Yung iba nasa ibang wing. Nasa Green Tower. Nasa Green Tower sila. May elevator, ganyan. Hindi ko na kayo ma-tour kasi late na kami dumating kanina dito. So, yung mga rooms may mga laman na syempre yung mga family. Each family kasi is 1 bedroom. So, yun. But samahan nyo na lang kami ngayon para sa aming mga pasyal-pasyal or it's not really more pasyal, more on staycation nito. Bonding, ganyan. Sana ma-enjoy nyo tong vlog na to. Here. This way. Okay. Shoot the ball here. Like this. Mommy will teach. 1, 2, 3. 1. Move. 1, 2, 3. One more. Oh, do it again. Do it again. Shoot the ball over there. Go. Just tell me when you want to leave, okay? Go. Tutok sa iyo. Good job. High five. Here. Go, Mishi Bang. Ikaw ba talaga gusto mo ba talagang sumali? Woo! Uy! Uy, energy. Oho! Mukha pong wala pong mananalo sa mag-asawang ito. Iniiwasan po nila ang butas. Oy! Wala talaga. Mahal na mahal po nilang isa't isa. Ayaw po nilang ipanalo ang kanilang sarili. Sarap tumambay dito, no? Yan na ba sila? Sabi nga niya 6:30. Uy, ang ganda naman. Ano to, daddy? Gas. Ganda. Ganito po ang Filipino outing. Nationales. Family picture. Among Us family. Among Us. May pa-TikTok pa guys. Hindi namin kinakaya ito. Hindi namin kinakaya. Insert ko na lang kung ano yung TikTok namin. Ay, nakakaloka. Andun pa yung mga producer, director. Kaya na-check pa kung pwede na. Ang batang gustong-gusto na talaga ang tubig, samantalang nung umuwi sa Pilipinas, ayaw. Yay! It's okay, it's okay. Yay!
Ikaw so na di wave daddy, hawakan mo kasi siya pag may wave. Tano, may sanay na nga eh. Look at the waves. Mario Jasaka na. Iano mo dun sa mas malalim, daddy? Yung mas maano yung wave. Yay! You sold me out, I did not notice. It's been going on for a while. Ooh. When grace is gone, I can see all things so clear. It was all pretend. I can find a higher line over the clouds above. I can find a higher ground. I just have to reach past the summit line to reach higher love. Years have passed and I did not notice. Still I'm thinking about our past. Good morning, ito po yung mga punong abala. Si Madam na may-ari ng bahay. Magpapablessing kami. Charot. Yung mga punong abala. Uy, kala mo siya yung pinakamaagang nagluto. Kakabangon lang niya. Mapagpag. Yung mga nagluto kanina, ang hindi na video. Oh. May away, round 1. Yan ang arte-arte. Dala pa rin niya si Herbie niya. Ang agang gumising. May mga kalaro kasing maaga. Preparing na ito na ang meron. By Tris pala, Mia. Ha? By Tris pala ang pregnancy. By Tris ba? May groupings pala. May groupings pala ng pagbubuntis dito. Lucius! Lucius! Ah! Rico! Lucius! Uy, ganun talaga siya tumingin, oh. Tinitingnan talaga niya. Ito namang selosong to, seloso. Ang cute, ang cute. Peekaboo! Thank you, Kuya Sunway. Ang cute daw. Oh, Pika! Boo! Good job! High five, high five, high five. High five daw, high five. High five, high five, tita. Good job! Great job!
job. Fist bump. Ang gano'n fist bump po. Bless tita, bless. Bless tita. Lucian! Ay, Lucius pala to. Hindi pala to Lucian. Pika. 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 May pa-enter rin wala kami yung bahay. Congrats ka sa bagong bahay. Mia, congratulations sa inyo. Kasi babas ka ng may-ari ng bahay na to. Parang mga Biskaya. 13 cars, sila grocery. Thank you, Lord, sa bahay. Amen! Ciao! Baby, you can turn the rain into gold. I couldn't stop, always messing around, but that has changed now. That has changed. I never thought I could settle down, but that has changed now. Yeah, baby, you can turn the rain into gold. So this is what it means to fall in love. I like it. Wow! Good job, Daddy. Great job, Daddy. Dati taga coffee. Here's yours. Your turn. Mami, your turn. Move away, Mishi. Put it down. Put the ball down. Okay. Can I have one? Oh, just one. Thank you. Here's your club. Okay, move away. One. Mommy's gonna hit it. Ano ba naman yan? Di man lang nakalayo. One, two. Oh no! Oh no! Oh no! Oh no! Okay. You hold the club like this. Yan. Tapos, Oh, it's going here? make sure the ball Goes to the hole. One, two, swing. Yay! Great job, Mishi! Great job! Great job, Mishi! Hold tight. One, two, hit. Swing, Nate. Again. Hold up with both hands. Swing. So hot. Swing. One, two. Enough auto dito. I can
Salbakuta, yeah! Nagay sa bakot. You're bigat. Dapat kamera na nagalaw. Ready? Tulog na. Bumalik na kami from the dagat. Nakakapagod yung hampas ng alon. What are you making? Wow, Daddy made a train. May train choo-choo. Your turn. Your turn. Nakahanap na naman si Mishi ng mga ate, kuya. Hi. What? What? Yeah? Hey guys, if you're gonna post this, then like and subscribe. Wow. Subscribe to my channel. Subscribe to my channel so I can make my $1,000 in each quarter. $1,000? Yeah. Hey guys. You want an apartment? Here, oh, Mishi, look, look. Guys, what are you talking about? Oh, mato. You would like to give us money. One like. Tatay ito yung Santa Maria. You don't look poor though. Like if you like Jesus. You don't look poor though. Guys, if you know the sins, then Naman yung isa ding pasaway.
Precious! Buti hindi umiyak. Pinaswim nyo na? Pinaswim nyo na? Gusto? Ay, ano nga sila talaga sa first? Lalo na yung sand. Ayaw nila. Napakapino pa naman ng sun. Si Mishi, ayaw niya din dati, kuya. Kasi yung sand. Ito naman, no? Sana naman kayang punta ng bossing natin. Sino may-ari? May-ari ng beach. Wala kang kalaro yan. Kawawa ka naman. Ay, naging kuwi pa nga. Nag-give up sila sa'yo. Ginawa nyo nga akong goal. Tatabaan mo sa mukha. Inaaya ka lang niya, te. Inaaya ka lang. Papuntang beach. May ganun siya doon, may karibay. Iyak kay Nishi, no? Ay, oo, te. Na ano ba? Naanod? Ay, nandyan lang. Sariling sikap na yung tatay kasi ano na, yung anak ayaw makipag-cooperate na tabunan siya ng sand. Ay, te, tingnan mo, ginagawa niyang carpet na pagulong niya talaga. Ano? Enjoy na enjoy, Mishi, ah. Marco, you wanna get married? Burn from where? Here. You wanna be married? Ayaw na tayo ng kulay, Marco. Toasted na. It's unrelated, but you look like a blood Mario. Aray ko, ang sakit ng pitan ko. Ang hirap mag-entertain ng bata. Kanya-kanyang struggle ang mga magulang. So, ayaw magpababa. Yun naman, habol lang nanay. Ito naman, inaantok na yata. Kinakaya pa niya, pipilit niya. Oh. Eh, yung maliit na bossing, tatakbo na naman. Kawawa yung nanay nag-aapol. Kanya-kanyang struggle na lang to ng mga magulang. Kaya nga, te. Nakahanap na ng kalaro si Yas. Hindi na yung mga bata. Kami po ay Lokal. ng ano pa. Naghanap pa ng pwede naming daanan dahil may dala kaming wagon. Ang mga gamit ng buong angkan. Dala namin. Kaya naghanap pa kami ng ramp. Kami na lang siguro ang nandito sa labas. Ay, kakapagod. Ang aming Nishi. Look, up at there. Look. What was it? Helicopter? It's okay. Come on. Anak ko naman. Gusto na namang mag-helicopter. Alam mo naman. Boodle fight. Uy, wow. Ang ganda ng presentation namang okra. Okra pa more. Parang binawag sa sa likod eh. Nanagit na dalawang beses eh. Tipid tayo rice ha? Oo, diet tayo. Bakit walang rice? Where? Sometimes. Ba't wala ng rice? Oy, sabi ko. Ubus na? Ha? Ubus na yung rice? Hindi siya kung dapat half rice na. Wow. Yung 25 pounds, kuya? Wala na? Depende din ano talaga. Kumain ng rice. Ay, mukhang delikado ito ah. May hawak lang bata ah. Feeling nito ah. Tulog na yung alaga namin. Sabi ko, gising niya mamaya. Isa pa. Gusto niya yan ah. Grabe ah. Malay mo, minanifest na nauna siyang mag-manifest.
Repeater. Ay, bago magbubola. Mambo bola, baka naman maswerte ito sa amin. Di pa nagsimula, nagutom na tong kasama ko. Sino magaling mag-ano? Ikaw mag-music. Nanonood ng alay, nanonood. Nakakapagod kaya ako. Hindi ako magaling na ano. Gusto ko yung taga-reklamo lang ako. Kuya Man daw, DJ. Kuya Man DJ. Grabe mga import niya itong mga ano ngayon, mga staff. Ang bolero, taga ano to? Taga, sige na, Pindorosa. Gumalaw. Nag-vibrate naman. Pagsama. Wow, ha? May lipit sila dito.
Alam mo ba, vlogs ni Mami yan nung grade 1. Graduation. May mga choreographer, videographer, TikTok. Ay, pressure! Solo flight! Bilang Team Marvs! Ay. 2, 3, 4. Ay, mali. Mas maganda pa yun. Last time, sorry. Ay, kasalanan mo, Chloe! Mas maganda yung may counting ate. Natakot maipit sa itlog. This is DJ McCoy of Barangay Abukay, Pilar, Sorsogon. Uwian na! Uwian ng mga people! Kaya nga, meron na lang kayong 10 minutes. Alas 10 na. Baka nandyan na yung cleaner. Parang hindi magkikita-kita sa Gainesville, ah. Hoy! Isang lugar lang din uwian nyo. Gainesville lang din. Kala nyo taga iba't ibang state kayo. Kayo ha, matulas. Hoy, dyan na yung sundo ko. Thank you, Daddy. Ingat kayo, Daddy.